Mga kabuka, welcome sa aking channel. Ayan mga kabuka, inanaon pagkuan mga kabuka, pagputo sa saging. Pag butang og separator mga kabuka para di siya mabrusing. An shout out ay kay Coles Alcacid. Wala gamit hagdan mga kabuka kay mubo mo ayo gud nga saging. Suksukan siya mga kabuka para dili siya ma-scarring. Nigpasan sa mga harvester. Ay mga gamitan yung mga kabuka kay murag ni taas-taas naman og gamay. Okay, inaana mga kabuka. Basig maalantag umgo. 100% na mga kabuka magsuksuka na para Ang garong brusing umpan. Okay. okay, human na mga kabuka. Okay. Inaana na sa mga kabuka kadali. Dali ra kayo. Oh, si Uncle Dragon. Ang isang kauban na mo. Tulong gumi ka mga kabuka, tulumi ni nagkuan karon, nanuksok og silupin. Ang isang kauban na mga kabuka nagibalot niya og kuan. Polybag para puston yun sa mga kabuka para dili siya masunog. Oh, naan sa pagputos mga kabuka. Una siya ay proper bagging. Tapos talian na yon. Okay, humana mga kabuka. Okay na? Ayun mga kabuka, humana may trabaho. Thank you for watching my video. Thank you so much. Bye bye.